A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa 'alaihi natawakkal. Wa nusalli wa nusallimu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertiap ko salaman baganing ko Allah aditan dan matag mo kapatay uditan mo mataang subhanahu salam akan dilitan limu nakaparapat si sagyang kaya dunia udara katanopan kakalimu mau kapatay ayam malak nasi kumasa kapakan balingan tanong sa adungan na maulit o kapakapan tawal katano Allah o kasurga niya Allahumma amin. Babangnya orang sa maaf sabab sa guru ako ito na bito gawin na yan bito yan na intertiya kapagpulo paganyang muhaber kapagpulaw mong sa malawin na estimate ng lura sa kaya karangan ikaluwa na ito na tugawan isang kagagawin na puna ko sa Davao ada ko din pagkulo lang sa kadang na kahit mang gagawin na sumiyagod ako sila makapupunaw sa Buldon sa isang yan kaya nilang province. Di ako magusawa na inapon baga na stress. Nakati at magyang mga sabiya sopa nakati ako pangaliakan sa ubangan sa anuwa pamarami. Sabab roon na unang tanong wag yang kai yang gugugin tanong ipagdair tanong gugugudan mga ulama kalok na sorok paropan ulot na sorok torogan na makanaw na sorok matang kiri na makasarampang na sorok matalikod na makasamor. Sulaw sa ibu kapakapesan na kalgawin kita daw yan. Mga bani, mga dato, iman tuwai naupamangkap ko kay balat, nasokya bunda sangkaya agama sangkaya tandayo saulan. Sangkaya iado ng kaya Islamic Symposium at tatandingan na yung malabang na para tayo ron na pamagatigo ko lang yung makinig na ibalik na master pagama pangitaw lang ito o ganin na pagpamangan niya orang nagpulungan sa mga pagkawad na kasusuntan si o yung mga ulama na paganayon na daw yung isa tapit nasa mano to nasa unik baya-baya anto na yung gugudun ng Quran matipipitan wala na iman to nasisitan sa kaiyamulan-ulan Ramadan o pamakamay ng kayo na sumyaw na kagwag pulong ni man to agupito ay kagwag pulong ang pulong nasumyaw rin ay purong nagupito na piyada araw din na magandang na magudas katawaron na dapiri sa ako at yung mga loks sumagkaling giling yung masa lagi daw yung manigidagidaan na so kaya pa mo siya takin last year nakatawaron rin matoy Madidikan niya sisitan sang kaya bulan Ramadan nagyutos riprupat tinanglan na miyawi ng tanwa akan
agian kaya penguasa o alaan damanaya ikat tarima wallah. Kau bebenai niya matano sa maurian alungan namia tay naumus namia tay na menakaor ngadadin na iina manakaabala sa buong wallah. Nagyutos subasaw mga umangan at pagandudus sinambong na akapuran yang po. Inudang laki ni rupa ano mga ulama ko kaya budaylan kuda ayat yang tamana pamamayan Ramadan ama sasang duitian aing bagay tanu wallah aw mambu mamasa tanu saya kapul saya tanu Ramadan na iman wahtisaban para aparatiatan wallah na buarap tanu si kubalas wallah na insyaallah na ibagay tanu wallah sudah ayat yang tamana balas. Pamalasi umat begitu yang tanurun na gatok sanir soal begitu yang mga ulama adong punapin o surga ayat malanian na gano'n to sumaranya apa nugon yung man babur rayan tenangnya na babur rayan kaya ngalan yan na rayan ngotabag na pinto ay sa kanong oh, meron ini itu membuat tak babur raya. Naik, ada pintu surga ayam arangan narayan ayam bapau kitro nasomia muasa. Ayam yang penguasanya na impidan sebutan lo na impidan. Kenapa sekarang yang muasakan kanokapan? Bahasa untuk tamran nama, na yang masak itu nabasa, namanya muasakan asarbu. Na seekor laganon, na banyak-banyak ke taruhan. Na kepakaya na mungkin kasupitan. Isaw na po ilang ritan. Ikadua pagalitan ron namanya kadang kerlakian nagawon na kokian bubudong ng mga ulama nabi pero nabi sigumana niya palitan mo ini dodanan sabar apo sa alian sa Ramadan na ayatnya po sa inyo nung naparapiayan niya na ayatnya po sa inyo nung narapiang kubala suwalla na hindi rin wallah sumyaw na anusan niya ang iso yung di pero na mga parapiayan sa pamalagyang kaiyak pamamagayan ng Ramadan ang masasagwitian na pamakaban na ipagarga na ibad sa kapurubal na kadimating bangarga. Orika, api ang inang mga nanarila, amya bubudika, rila ang kawalla, taisa, magpamasalan ang tao ko. Ay laintang. Kumamakin gano'n ako. Yung gano'n sa nilang niya mo siya tao, ilan na bagay ako sa pakaisip. Parang naguman ako, malo ko dumagawin ng kapitil ng pagin. Kaya naman ako na yung pulisip mo na so dapat nakataon na di ko mamakin nila. Ang gabisto pwede na lang takot-taki na sa kasasaran kong yan. Ako kakita no si hindi mangos yan, dahil silang di magutong niya ako ang mapi itu mas isuk tu baka dunia mimpi kadang menapis oras ka naik sama no tu maurit pengeluaran tadi sama ulama ini lagi babi terlalu datang dan bisa papi kena bantu mapian na aluin tanu wantona ononi puasa asarbu nagwentona ay puasa amia ka afas nagwentona ay puasa anam baru anak ukur kenaraw ko pilih. Nasi mo magpumamagil doon na siya miyago ka mamaya nasuti mo mga wata dapat na marunong ka kumilatis. Tonaw nung nagkakilatis ko na ginawa nga kasi asar ko niya kaapas iimpidan ay naraw ko pilih. Pagya sa mga guru ayaw.
Paganairo na pagaluin si ayat kaya guguda puron na puasa apa puasa aasarbu na ipagturun o mga ulama na saumol umum puasa akalili puasa aginan imadahal. Ikadua puasa mga urin panwala mga bagi mga dato na saumol khusus na sikmang pokapong diriron na miyaka apas at nuto na adun na sobraro ang miyaka apas-apas kaya pitero akan na inaraw ko pinili asaumu khusus. Upama masiko kaya kami ba kaya guguda tanro kaya paya da tanro na saya tanubuta mana kabitano to pakalaya na kepakaya mana mata sa ginawa ba na mga day pero na saumol na umum dapat ako pag yalingan ako na ikumum di ka nung magisita na ikumum nakatiya mga ulama ini nagdama kasi ayako na patero na puasa asaumol umum magina ni madakalami puasaon nagumi na kakakuman nagumi na kakaminom na mga ulama na inirang kapiranon apian ng gila nakasukap pagubayang kaptigarudo pa ako kada daun. May qualification wag ito po ganda kakakuman, ganda kakaminom, ganda gila nakaso darudo pa. Natotong sini mo pamagat bakarele lagi nanti puasa ayat yang udah turun na 50-50 kepada video kepada nyapas. Sama na insya Allah na orang penuh besar masuk aman itu minik karang kadmit tamanap pagulan depan ligat di depan rakyat. Nai ikadua mga bae mga datua giubudiran na giutimya apa sa puasa na saumol khusus puasa amya apas pipurung-purungan na kainutan na perlombaan na pamamagilang kay kualifikasyon nagumi na kakaminom nagumi na kakakuman nagpiyan ang gila na kasidarunong pa ako kapagbayang kau na kong kadadaon daw na inyong manakaw nagpiyan ang pusang kasumangaan gaw takot lawas ka niyakan daw pamako nguruda na miyaka recall kahit hindi ako manan siya butiw manuawurman di siya budala siya putat saumol khusus so namutan niya budak selalu siya bibusan niya kung bibusan niya kung minat ka kung apa kung ikat patay ni ganapan biarlah puasanya semangat gaul tak lawas. Kata tidur sama pihak memang beli monitor. Kailan at mo na di mga pagtutugan. Nare, sama untuk man na kailangan tanong na may tanong ito na yung gaul tak apakah puasa. Nakataikman sugubudannya. Tapi sa mga ulama ini paganairo na pagaluin tanaw si ina so tangilang ka yalag ka marjan ano dapat ba ale tunay karaya dia pikir na pagpuasa so tangila ayat pa mamakilagan kami ababadkan awasiat Naya pemamakilagang kanang berbiasa Quran na gusto mga para sa kapagagama yutoy mapia dapat yun maraya nari man doon ay kapakapusa o nagigag pemamakilag sa haram
Aisa abu budan yang namanya bebedeka, naik penayang kabu ko kada daun daw, nadi-nadi imanam betembang. Ada apa tak? Oh, nalala tangilang ka sa speaker. May tawad na speaker, nabalag na speaker may ito. Headset. Nadi-nadi pamamangin din namanya bebedeka na sa mga dimsum yung dati ang gusto ka text-met ka. Namarata ang mga ulama ini kaya siyempre yung mga naman nakakaduman na lagi dugdo wag begini na kapula lagi mo mga bulang na ay slow motion pa na agit na tinisugin na di kang video call na nakiyang parang ka naray para yan mo ito totoo siniwan na nga gomay na may lero sa kanan naray isa to ikadua maknanya bukan bubudon na basta mituna kasidaan ito dinasiyari ito araw patay modul dapat yun agrigan yang pemah pagagui ka apa ada dong mana ay mambuat ay mau kaya negara ay mau nerubing dengan namanya kan saya belum monitor TV nah saya habis dapat yung mamaya ko paalang na tayo Indonesia na mga kaya pada yang ito na dapat mga duduk ini mga mabun kaya maraming sadar na sadar magagawa baru malik kadua pelapusan na mata aray bunukan dia nggak nama tangan alay dengan nama puasa mandaman yang nubak menimpan tengah saharam ada pati apa na tangan alay wapalita ako sa mga may mumusupat lo ubang malipan teng saharam nata dia masa mga ulama ini karena dia mau gawin na bunda ko sa puldon kami ang musya tao nami ano yang ano niya ini suso mga ulama ubay ni niya batiya akanis ko na kay mabuo merana pag mabuo merana may nauwa so kakasan nawala man ng beto gaman ya ba na halito na bilan buah halita merana kung may halita merana basta at tingin na ilay nalapagan na iso pag-ilay na nasunata na ilay nakapuruman na makro na ilay nakapuruman na haram namanya kabilo ko sa utang mga ulama tirano dito napagan niya nilay hindi betul di urong pakatako berdagang turong penisunat tama daroon na urong dinay dapat yun nari maraya betul banget di panteng sahara ale matona penidol napian lain taman hari bes tadi yang ada dulu na napili di sini na paparengangga na kay mana nga mamuilalat ka pendawa nga di mana tiginarin ke parenggangan yung sa kailangan tano wait na usap na barang mo diskarteanan kain to dia may katiga-tiging bantay ang ada doon ya bumili to na namin ni lang ito na patalas sa tatandir na baka palakay kaya pati kaya may kami nyo nangyari din nila siya urap dalam bumbu puaso yang tak wala ka na lumang suwata kami ay nakalaman ni abi utang niya doon ang akat niya so para to berkay na kung atong man may mabubuyan ni Timi ada pati kata yang mga ulama niyo kung niya ko bilang sa papa dia lalu kurban ng go television na kaya mando na dia television niya kaya so labi na disati nasaan nagkikidiyo ko ron na minus na 1 ni por Ramadan na parang gagawin daw doon na nilang pangalan detaro ko pamilya nai ikadua mga ulit mo lang na pagpusaon na mananasilpon ka sobrang sa television ay punayong kabuko kaor nadiga di Facebook nama bahasa adongan nadiga di mangros kalau ko pinali ko to marata kami ito mga nagpipron season yan niya ko
Kaya magubos siya tanong kilo. Hindi na saya. Kaya ano ba nga bilog? Inaw na ito niyang kombo, nabinggo na ang atidaw. Matay ka. Nay, miya kalayan, alay, nato na, panaring pagpusan, pati sa mga buruan na yun, sama na ngayon sa ano na labon, pamakuting ka. Ay na patala, hindi ka pa man pagulugan eh, sama niya na 20 days. Sobrang pulugan na mata na nagpitaruan na open. Managyan na lang doon na close. Katibalan na ipagulog na kaya bulugan mo kaya hindi ko kan nabelag niya katanam na ubi. Tumapan. Baka pagkuwasaan solema. Bili ko niya wag video. Inalima ka ang kulit talaga. Baka pusa. Magdan, ano man ikapapusa o na upang makasalay mapuro opisina o di na nagpumirma na miya bubulikan o nagpumirma nakatangla. Tayo pirma mo diti ang principal. Kau to so tek sila di pemendeo na puasa na dia rikar-rikar kau na mambo babagi hati. Ada apa kan? Jadi bentar naik nomor nak yang orang nak cross file. Nah, yang kailangan na yang kana nalimang kana mapakapusan ka. Salah di dede na yang potwa kaya ano ya tanoron. Na nakasandagan na tanto. Mga bae, papusan ka. Adi upon mamumagaan din sa kapulindaan na miya ka panuga o siringan ka. Aw na miya makapusan mga lalat-lalat. Kaya nga sila maso lalagdagan nila. Naghiulang pa mga koloyatik. Natamang koloya sa namiya bubudikan na bumunod mamutay nini. Nakailalapis na iba nakapanayalun na aatingan. Wow! Ang sarap. Pagin iba magpresentasi. Tagaw. Tapi, video ka ng arano, kung asya kumasakit tagaw. Ay, yan rin, sama mo na talo. Ikaw pa, alay ba ito na ikaw pagkakapulsa? Nasumanga, aitano. Kaya di patamurumsa. Ano ba yung kapagpulsa kung mga anggota? Di ba na po pangina, namumasukasyon, natigaan na una, hindi na nakawawa. Kabagan mo siya pa na, ano mawin papitala doktora. Kailangan na diyan kaya, duman na magpagadiwan, alam mo ba? Mrs. Mataguan na tanda, kailangan mo siya na mga pusa, pangina yun. Nauduligaw sa... Ale! At dumanayay ka para pusa si sabihan kaya mga aitano. Nakakaidari. Ila yang kaman. Hindi di palago. Lago. Dia udah balinya nabi papa 3 rumah. Lari, siya putih. Sarang lago. Kaya mo semua yang saya ini kan nangasilpi. Nabi yang dulu kena grabe. O mga matris, nayawa nga, amapita, mga matris sa naraka. Nare, alam, tumayaw to, pangapusang suwa itano na basta dapat ipantagyo na sumuan, nagikadong pagulot. Kaya ibarat yan na adnak gawin, adnak kasal. Hindi ka di pagulot. Kagit na imakawin na kayo sa barong mambo. Ay dapat Kaya niya bumili ka-di ko lang ang masagi sa gitara kang mambo perampa. Nakbubutuwa ka pa na forma. Aray Muhammad na gitu. Bubutuwa ka pa na forma. May nangin na nakarowan niya. Ya salam. Oh ya, wame ka nakiyaling mangka. Yan na dekat. Tona penayale, namin yung manyan pernah ini melaad demi ya berbudukan nama mirip mo pernah. Kami harus naisangan itu. Nama belum yaswaya na pilala kau nama ni sabedanian nagihitungnya dengan lomo yung tadi. Mati
mga popol. Nakatip mo na mga ulak na hindi niya nakuha ng mafia. Mabait ko na si ko magdala niya. Hindi ka dito pa kayo sa mafia merpyo. Ako pa merpyo mo ka. Kaya ba parang ikarawang ka namang kaagis sila. Nakaipulo mga panarin parang mamot. Nakanapigo na kanan. Mana dia lagi terus berasal berana buat membunuh. Dia buat kesalahan dia. Naik, maafkan tu, baru mana mau? Wei usuman rona asal api terwala nang beberapa nak rumah. Oh, kaini mana yang pernah nak kabris. Apa yang dipelasi nak nama dia membunuh itu lagi mama Ismail. Hei, kayak kau nak perlas. Kung saan sa Saudi ko tabi sa dancing night. Ang mga Saudi nga namang merap-merap nga mamipos. Yan lamon na. Ngay, benar ya. So, katay mga ulamay niyo. Yung nakiyan-riyatan, parang didilam sa mga babay sirang besar. Yung nag-brace, eh po magkagpakayanan, no? Huwag yung utangin pa na naman po. Sasawa, kinabada-bada. Ang ano ka-brace? Kung manupurma mo, haram, mamiyabulbul ka. Pwede namin yung sa kung pero mabakira na nag-importante sa namin yung site. Nay! Ano? Matunapon ito niya? Iyang ka na nagila ka mambo, napakapusaan ka. Kami ako yung mga nagila ka sudiran, nagatolangon. Kami akan mula-mula ka pagkagriyan. Bagus ka. Dapat ka. Naubawak man ang pagkumamagirin mo, sama tama ang ulul patron na radio mari. Ang mga soro yan. Ay ibarat yang lagi dauta atau pengapian di dasar menat produk yang sebara beli lagi manoko. Ya ada yang satu tong. Yang dia masuk kami dia sebara beli lagi dia asal soro ya. Awi dari yang mampu sebara beli lagi di suruyanan si anti di nabu si anti marja kan silang mabrok. Maka teks. Bagus lah, apa dibeli lagu? Naik atau turun misi binar Kalimantan lah, mabitak mana itu kuanu ya di patan deu. Kakau tok mana kay mapitak na manu-manu man mambu miju juga wat. Amang ropete mudul dah. Ay ketuka roni manu na maritis. Aya mana tidur ter mga maritis. Tayo mo to. Kaya tidur ter na mari anong litis. Senior tera na maritis. Nare, opi kukuruya silang mana tinadaan ni mamipitan. Naipot na yan kaya denat sa awa. Amiyan nung silang nagmusilang membuat tomanaya timing. Nailepunan nila na kayo susiran sa ini. Apalagi niya betul niya na single. Nakati ang mga numpasiran sa Melinda hindi nasa mo tapos pimpian niya nagwilan ng torun sa otomatik. Naipot na kakakuro ba kamu musway lang ubabala nakakuro ba pasok musway lang musiringan nila. Mapantuan na talaga sumasal. Kalabal si mananan mga tao ang mga bagay. Naibigay po yan ang mga bukararapilan. Nay! Sama ng mga uri peluwalan, ya beda mo, pangapusa na nga na natila. Hey, uri peluwala. Kakagiyaya, nudentan, wala. Iya butuh sa tigiru ka pangapusa sa mga nundaw lawas. Ibarat yan o paman, ada mga pusa sa tangila. Kung pamuta ka ba sa kanya ka pamamagin ka sa haram. Sumata ko, sulima ko, suayakan, supan, sudilang. Ibarat yan, kung nagsikuswa, baka po kaya batalan. Nakakaya mga ulama hindi, sisa pure na nakakaya ba tadi? Kamay ko, namya ko mga sawan na yung ano ka mamumya ka pamaganda. Nabagat na yung pinipin sa estradi. Payanan na, kung mati, pinagbantaran na una. Nakaya ko man ang so, kakasalanan. Nakaya mana ya bos? Nagyang ka na ngayon na italon na uding ka na numaran.
ingkang mapindira na ayamnya batan na subalas upuasan ka ya kare itu niya batan na bisa man sano lagi mo gagawin na miyakapya yung kami sa mundo na ang pengusiat ka na misa ka na masbag na wanti paganya diurong begini benar kaya may lang naman mangantar na wanti ibigay may ako anong siya na pinang so ya daw mo gusto ni pelai so question nay kung ay pangaysa ano yan yung unwan to na ipadarun na ikadua puasa paano ba niya kung na Abgalo na saumul busok. Saumul khusus. Sukyano yarok manas ano sa lo. Anto na ay pagpumpusa ng lupa. Ano sa tres? Talo. Lima. Mata. Kausungiro mo. Ay kung man mapulmo kami ka digalimang mo. Na niya buong ka natapong. Kami bumuntak doon. Kaya pasan na ito, abulto-tulto, maribad ang mga padun. Nare, sama nung ito lagi, magkakibut ka mo ay kaduwag puasa na miyakapas. Inshallah na, inabisa ka sa naginawa na pamakan na marilita ka sa tapi ang nalimita mo na inshallah na ganaginaw. Kaya ataw ko na wawag mapiliwa. Dia kan mana bikin marja gue bilang kayak itu anak kami yang 30. Kayak itu na dia mana nggak ada na si gue lihat na mga addiction-nya. Korek. Kalau bawa sama pasang ilang muda, tapi ada yang nggak siet. Ya itu. Perlu bawa sa artista miklas sa pelaba tapi si salanan na. Iya, di mana? Mia diko na mia berpilih. Lagi dia mia diga sa na aroro kay muda diga gitu. Ayan ito palawa puasa ang yuto'y inaraw mo pinili ng barwang upers tindus rabaw tanay ka talo sao mo kosos ale matunay mana niya na kubanok man di na kanyan so kainom di na kanyan so makan piyanan tidak niyan so kaubayan yan tidak lulupa yan kung kada daun daw tanong pa si tama na ditipagan niya step ano ino kasi ati yaman nakapagara yung tanong yung nakaubay ako daw lupa amay ko namya rin tanong na dagat man sa buta na kaya ako makasawanay na mister ako itigaw na pwede na nasuma sa hardware na wala ka sa plywood kakailangan na nga hindi nakalatan kasi biskit ang iba tali pag-uwi ay ni pero siya rin amay ko nasiyungan tayo yung mga tulad na ipangusiyan kami ang naloy sa namay ano ba tiyo? Na inawasan minum-sibu ito lang ati ang mga gulutan no, inanganan na kauwe ang udarurupa na ilatanan ayon sa mga dokstan pati ang pumamagin nila magpagyaman lang na si Haji Muhammad Tayyip bapak na ada waktu timbun ano yan yung una? Guminat Minaw Kumat sa kauwe ang udarurupa ya tunay kapan lo? Kapan? Tiap pusan yang so anggota ini benar yang amadang lo pertama lo tidak nak memorize tidak nak bulu jadi tidak memorize ada mata enggak ada belakang enggak nah hari itu ini napian pusan yang so pamikirannya ini umanya lo nabasta amat yuto bumi dalam akuman bumi dalam minum pianan di dalam semua upaya kamu dari lupa pada daun-daun nabi yang pusang kasukan yang lupa rawasa nah ini mana kau nabi yang pusang kasuk pemikiran very good lupa mga gitu nanti di gua pernah tahu itu dua apa alin na una pamdo karami kalau sila pusang pemikiran dahil lang naman namin gugulo juga jadi pusang lagi na kaya ano yung tanong jadi tripping benar juga perlu memulai kita tripping itu ala na tani mga kids ano na bagal
doingan iya bebedu. Tiga di puasa nami tiga abadi wana somangalok selain anak itu yang lagi tidurin aja di bayaran. Semasa tidak mau porsiran, anak itu dipik. Ubah buku dah si prinsip. Ini mama dia ubah batu yang anak kasaki. Jadi mana dia namanya bebedu juga. Nyara siapa tu? Ina mama dia mga bawa caya na basi lagi mga tahu na sikat siya mga kaya ako niya ang bernay na mata ka lagi dugtong yung penabumbul to na mga dayo kita kapaka upay si nah tayong belangan at ibarang at laro pasara bang kali tini sumarata pinaka-minus na yan lagi pagi-pagi na naso dunia kaisana nasita to niya marapiaya at nauras narada dirang sunali pengadilan di peruburu-budan sataman samia jeroira akadna name nadang kaini adna aribat apa yang mga ulama ini salat panuro ginan manangan ng mga kaadwala na si Oral na dito pa kayo mga di pangumiti kahit pipirang na inupulinadwala ka nasangan niya dunia yure nakais kali nalangaw ng awang iba doon na panaw na ipatang niya kadi alak pili sa rada ano niya rong timba ko ano may naidigan naik sama no mga ritual pero manango kailangan na niya ilatestano sa naginawatano orianian nagyang kaya Peter wa na magpamamangin lang agama na pato kanita na ini pendalay non eno to nasipmang katumuguda koron na kinang lang sa agama inusahan na isahan wa din pagagpisan sisa diyan nga malabang sisa diyan nga tiyan na may Islamic seminar tanong suman-sumane tinanggal lang sa agama bisi ako kuman sada matao na sebagainya beban natai puno merah apa beban puno ya kau na beban dia berau naik para istilahnya kenapa bercangat tape lang apa di dalam nama pengaiwan ibu patah tanah sama apa dulu serano siyo sih atau ikano ko mga wagib ko sambayang sa kalong. Panagwaya ko pinawawagib na dohor, asar, maghrib, isya, soba. Kami sembayang sa dohor, ng kaniga-niga sembayang na wagib ato sala. Na magano ikano rin sa kalong. Niat. Kalau kau? Niat. Kau nak nikah dulu? Abdas. Sama nih nak memang ulama ini strapinganan man. Sama nih nak dia pisto ngaluk na master kali kasih bayar. Nah ini tuh nak memang ulama ini tuh naik wajib sambayang. Naik pikirin niat. Kenapa tuh wajib? Master. Lagi itu nasoro, kata yang mga ulama ini. Katawa ni minum mana pagkisir. Babagway mga ulama na namiyad na multara a Department of Education na isang lecturer. Yang betul-betul nandodor pa na hindi siya ka na yan. Nag-iasaksak pa na division sa Pelitenden. Tanya mo ni Katerwa. Nakaibutero, napiaskan yan, namiamin yan, niya Teden. Adi audisi bayang, na dia nanangkatawan. Katawan niya, pati ang mga ulama ini, kailangan tanuanan. Kakati ang mga ulama ini, na umibagak suwadi, na salah kawakok kumanian. Na umibagak sorok, na salah kawakok kumanian. Umana ko? Madidi, kailangan nakapamakutan tanong agyan na labang Ramadan ini nangyari ito ko. So may uri na 3 days, so may uri na 2 days. Kaso may uri na makita na niya ta. Ito sini mana? Nah, ano man yung mga ipagumanda na ron? So Ramadan, mga uri panwala na kailangan na pamamakutang kakararaguna. So Ramadan na pamamakutang kakaralagay yung pamagat business. Na pumakutang-tang, nalaboro na si Tanu Sanggaya, tunay iban na Asrul Awakir.
10 gawin anambak por Ramadan. Nakanono gumangot talo magpagkakataon. Nati sama na ako mutayo sa itaron na. Ari may inutubis na yan naman. Pipirwa ka naman sa inyo kabudawan na kailangan nakapamakutan tanong awas iya. Nakaisini mga sagad ko sa ragon. Nadudul sulay na tulukadar. Ang makaisapan mga sagad ko sa ragon. Aron minipantag so kinitoronan ko. Quran. So ano si? Miyara pirami toron sa Quran. Miyara isa. Tayo matawag po. At yung mga ulaman niyo, so Quran na isa akian umudo ng mga ulaman na may atlo itoron. Pada na itoron na lay na itong ano na kaya pantaganon na makapupuong kuwala na inuit kulaw makpod. Na itoron peruman na buong kulaw makpod na inuit at mang pumurya langit ko dunia. Ikadulo to ron. Na yung managya pantaganon na lay na itong kadal. Na ikatalo na itoron ko na beauty istante nga kinitoron ako namin na minipantag kulay na itong kadal. Babay iso ano na dia ngatawa, kami akan naman dia. Naik, pamamagutan, inuto, na tiawan tanong manariw na yung nagawa ng mafia. Ya bagyal khair, akbel, hey, mababaya sa mafia, bakulot ka, sarang pangga, pagdamal ka, kailan ko na Ramadan na kararaguna, upang kasi ukat pagabla kasi ukat pagbukulat ang mga oray ko Allah. Bibiro ng Nabi, bakulot ka. Sarampang, digabul ng tatangkiri, kala malaya ko tatangkiri. Kani sarampangan, Ramadan na isaat, kung naibon na tinggal ba uno Nabi na babatiya sa Quran, karon ini turun sa Quran. Sama na yung babay kulay, nabus ka pagari kulay, niya kapila ka manatamat. Sekali isa sa ginang o pamarangin nga ginang nga tiyong ko nga pulas. Ako pamangadiyo sa pag-isip, iba't isto kisi baratas na niya, pila ka mga tamat, kapag kamarangan ng walay, niya kapat. Pag nito sa Quran niyo, natigang niya kapat. Ino na ito isyuan ng mga tawad ang Quran nila. Napiagayayaan na nabibula. Nay! Diyo pinisa ako dyan mo na yung tangaron na ulit na wala. Tiapa naman ko, pag sa mga ulama ini, yang kaya kapamakuti sisa ko to opportunity, masa kabulawanan. Ada namanya panutur, pag sa mga guru ayaw, niyo garibat na ayang karanian na sumbat ang banbawa. Nabigyan sa kanyang sa opportunity. Bigyan sa kanyang sa panit. At palo, nasadin sa pagganyan na ibagayon wallah. Pamanasan sa pagganyan. Example na utiruan yan ibarataya Allah na kaya ka-cellphone na nabaliya ka bulawan na baliya bulawan. Ay hindi mo ito wala pa mamagay. Hey, tabiya sa mga buruan na yun, nakagiya ko na mauto at atong kawan niya nagbigan wala sa kalawat pangni na may ako masawalay kugudanon. Namelay ko ni Mrs. yan. Bala yan ako tapar masaya. Pamawa na kisaan si karuman yan. Tigyan na mistero pamakasi sa walo. Lagi dukisan ako ka budan mga tubi na doon na kapitiya linaw nga. Wala yung siguriyat. Ando man ay tigin hindi kapitiya linaw ako. Ibigan ako wala sa pamamagayan talo nasadin sa panginakan ko Allah na imbagairakan ng Allah. Nasubihan doon naman buwa darong lupa yan naman buwa. Dito na ba matawag yung buwa pato. Natigin na mister, huwag binan na ibat pag diyawan magyo. Diyawan mo sa isa. So at isubita dito ang ginawin, ang nakalawa tangan nga na diyawan mo sa isa. Ino mga bay na, mga bay, yung nabaskan mo, na malutan mo, pagod yan sa mga utama pugulaw lang.
Mati sukian itu ni anak pro. Di budia rasa sauna tidak kami penting lah. Tiga nak panggil karakter wala am baru yang kami kata tai. Dan lawan yang upama. Soalnya ya Allah, saudara lupakan para tai dengan aku baru ya dedaulan apa mana sasam pela mama anda tibu mengandung. Yang kata aneh sasandang Korea itu masih lagi warna mobil. So kaya yuto niya nakay dinoto na bugari may balik taat kaya nabaya udah tuh apa nga rumah niya. Mapano ba? Ya pagigil niya na rumah niya. Na so kaya to gawin na mister kaya niya usahin na paano ni Pira? Isa. Niya usahin na isa. So kaya dito ni misikat ng laban ni so narudupay dilam na kebayaan ni Sir. Nah so kaya dito ng niya kiyoto nagu kararang iti. Na doon ang Panginoon na dulu. Nabuta ka na ina, ya Allah! Kung di mo na aso karo mga nabali ang aman na aso. Tangyaran kita. Bukman beli ya sunco aso na. Tapi itu boya. Di mga kubo. Piranya saya apa ini? Dua. Nah, so kaya yung mga pagalian natin. Yang saya tunggu pang ini. Bulan mau naisa. Miya kaisa kumana tutulun na miya kaumat manariso. Mga latayan. Naya tutul na penggurau pemiran siya mairan. Kaya ini song kakilan ng mga dayong iran na si WP siya ya. Ada ina tujuaso. Wala na pang niya digiri amanya na uta parima na bulmang ni na terima. Miyari ko na kumulaw ni so wala na tingin dedi. O mga dayuan aso mo na naman na aso. Wala pa rin aso. So kaya doon niya ito na lumalago pang ni na bumata pa ni na adlama. Pwede mo na para siya ubang asalian. Na umya sa ubang asalian na sunduan daw. Ano siya putro? Vietnam yang gunanya dulu. Nah, mga bayi yang dia tuh. Ino kay dan anak itu ura matian dan dia mampu pura-pura ba pamasan ang mamang pintar bantai tak. Anak rawa bantai dia muda larane ay betawan atala. Dia ke wato. Kay mato na miyam tao tama nang isa kata di mato na miyam kay reti. Kani berde karo. Niya taman mampu mamatay. Lagi di bawah di coba ya. Jadi kau yang urut nak. Tiga lagi matang wala bala. Bau pikir ni besar. Ini mau kerana ini. Ini orang yang terus orang yang dulu orang. Ini yang di coba ya. Dia berbudi lagi. Maka besar nak kerja menangan pihak apa? Nama besar mana kerja apa tak mana? Naik. Sama orang pikir orang. Kalau kata orang lambut. Ini tu. Mutanya ibu saya dengan pada utaman lagi cara. Ya Allah, iman tu nak. Ngai itu. Namanya lagi iwamnya berbudi tak menambah mati arah peteong lah. Bagaimana kalau apa? Dua lima kita nak selama ni inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kami yang berada dekat ICE. Kayak mana yang pengenalan? Nah ini waktu 2020 orang ada umar panamar nasi yang 2025 boy basan tahun rumah panamar. Ini tokoh umat kita nak selama ni goodbye dunia nak aroma panamar. Ada apa? Allahu Akbar. Mangorin Allah umasritano pamakotan dia Ramadan tapi awak tanung manu nabi bina ba piteru nabi asik umaknan yang na keadaan sauged keadaan sabadi so tau area oto Ramadan naramig mekos nadap karila ibu Allah apiteru ang napagkataon na niya karala ang bumudutan si inay no kabat kado di betelan ditano mga tukuna pero manalo ni sasaritaw lang na niya ora sangsikan bendo to dapat mga peto gawin na sasapadan na buruan niya alay ubang nga mga so 20 Ramadan na ay isa na pag-imbitar na mis kasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.